Hi guys! Umalis kami sa bahay and yung asawa ko hindi niya alam kung asan ko siya dalhin. So yun. Kasi naburyo po kami. Actually, hindi ako sana aalis. Pero siya yung gustong umalis. So kaya sabi niya, alis tayo, mag-shower lang ako. So pagkatapos niya mag-shower, so sabi ko, hindi ko alam kung asan tayo magpunta. So ngayon, ako na yung drive sa sige, dalhin kita kahit saan ha. So kaya nandito siya lang. He doesn't know where we're going. Hindi niya alam. At actually, sa totoo lang, nag-isip ako kung saan kami magpunta. Hindi ko pa rin talaga sure kung asan. So, tingnan natin kung asan tayo mapadpad nito. Ano ng oras ngayon? What time is it, Hans? 1:30. 1 o'clock na hapon na, di ba? Ngayon lang kami nagdesisyon. Yan. Naboryo sa bahay, o di ba? Guys, sabi ko kay Tami, sa shopping tayo magpunta. Na-shock siya, umangal oy. Umangal si Mr. Umangal. Sabi pa niya, that's not the plan. What is your plan really, Tommy? What was your plan? We want to get out, drive around, see some places up here we haven't seen. No, really, not much about up here at all. Because you don't really look. You just keep looking. So, umangal si Mr. So, I guess I don't know if I guess still gonna go to my plan. Because he doesn't kind of like it. I'm going to at home. What do you think? I think I should guess that. Huh? I think I should guess that. You don't feel like it? Fine, go ahead. Do you wanna stop to the second-hand furniture area? I think we've been there now. We can't. No furniture gets fit in his car, so. Marianne changed her plan now. She doesn't want to go to the shop anymore. The kids in church here, I never knew it was here. Is that a church? Yes. I don't know. The giant sized cross on the side of it didn't give you a hint. We don't know what's here, but you know, it pays to drive around and take a look. We're just gonna keep going. I don't even know where we're going. We turn to where the place that we really usually don't go through. I probably go there, going back to our side, because I don't want to keep wasting gas, you know. So that's where it is. Kaka-start lang ng bagong taon, bored na agad kami. It's just starting of 2023 and the both of us we're lost in the woods. We're just started like, my goodness, we're already bored. We're driving all over the place. So yun guys, tingin-tingin lang kami dito guys kung anong lugar itong pinagdadaanan namin. And dito kami sa back, ano na, yung pinaka-amin doon, yung pinaka-back na talaga ito ng aming lugar. So, ang dami ka nang makikita mga bahay-bahay na mga sira-sira. Okay, so before we go, we have to stop to where, Tommy boy? Where? Dollar store. Dollar General. So, we're stopping here. So, let's go. Let's go. So, sabi pa ni Tommy, dollar store. Dollar store. So, dinala ko si Tommy dito sa... How much is that? $6? Voice over tayo guys kasi baka makapiray tayo. Yun. Tingin-tingin na lang ako dito kasi nabuburyo. Hindi ko na alam kung anong gagawin namin. So, kaya nag-stop kami dito. Malapit lang ito sa bahay. So, yun, stop. Bago din itong open. Ang daming nag-open dito sa amin na Dollar General.
Sabi pa ni Tami, dollar siya, Dollar General, pero mas ano siya, pricey kaysa CVS. Kasi may tinitignan si Tami dito na kinukumpara niya sa CVS. Mahilig kasi ito magkumpara talaga yung mister ko, di ba? So sabi pa niya, mas mura doon sa CVS kaysa dito yung tinitignan niya na something. Ewan ko na lang sa kanya, ganyan talaga yun si mister, guys. Yan. Do it. You always give me a blue one. And at saka there is the blue one right here. Diba, pinagtawanan ko na lang si Mister. So, meron akong mga nabili, guys. Konti lang naman yung nakuha ko dito. Pero si Mister, wala siyang nabili. At ang bango ng Irish Spring na body wash. Ang bango. I-try ninyo, guys. Iba't ibang flavor or ibang amoy. Yun siya. And then si Tami, pumipili lang siya kung ano daw yung maganda yung amoy. There you go. Hungry much? Yeah. You're gonna need a napkin for the orange fingers. Nagutom, guys. Tara, uwi na tayo, hen? Tara. I have no idea what you're saying. Tara, uwi na tayo. No. Absolutely not. No? Absolutely not. You wanna stay here? You don't wanna go home? Yeah. Let's see. Guys, he is so happy because I bring him somewhere museumy to the a nice place, a good adventure, right, love? Guys, I'm I really said, let's go out, do something, drive around, see places that we don't know here. Maybe we see something nice, we stop in. And how quick she was looking for her way home already. the first second day of 2023 is I really wanna go to the store, okay? Honestly, I really wanna go. But I changed my mind because I can see his face. Oh, stop it. I can see his face. He is not happy. I didn't care. How do you want to go to Dollar General, really? No, but the at home. I really wanna go to at home. The store is a store. And now he's having coffee. And we are not cooking dinner, love, right? We got tons of crap in there. Tons of food. Hello guys, unahin ko muna itong ating halaman kasi na-obserbahan ko na nag-yellow na siya. Nakalimutan ko ng tubigan. Oh my God. Sayang naman ito, baka masira. Ito din, kinukuha ko na yung mga bulaklak kasi nagtanggalan na yung bulaklak. Tubig-tubig tayo pag may time kasi kailangan nilang tubig. At guys, kung mamatay po itong mga halaman ko, hindi na ako maghalaman. So ito na yung final na halaman ko na totoo. Let's see, 'di ba? Pero itong klase na halaman, matagal na matay. As in matagal. Meron ako dito mga 8 years na ito yung sa ilalim nitong akong pinagdiligan ngayon. 8 years over, I think over 8 years na yan. Kay biyanan pa yan, regalo ni Tami sa aking mother-in-law, Mother's Day. Yun, ako na yung nag-alaga, continue. At ito namang ating orchids ba ito? Hindi ito siya orchids eh. Basta yun siya, kailangan niya ng bagong lupa. Next year na yan, summer. This year, summer. Kailangan ko siyang i-replace. At ito guys, tignan nyo ng kawawa naman itong halaman ko. Oy. Parang mamamatay na talaga sila. Anyway. So, ngayon guys, meron akong pinagawa kay Mister. So, meron akong sabi ko, gawin niya. Yung Roku stick. So, tignan natin kung pwede tayo ditong fire stick. Tignan natin kung pwede tayo ditong YouTube or Amazon Prime sa screen natin. Magamit natin yan. Basta si Tami talaga yung gumawa ang bilis. Ito na, may movie na tayo. Nag-movie time kami, pero andito siya sa labas kasi nanigrilyo at may kausap. Andin, ang sarap din pakinggan yung ulan, guys. Umuulan kasi sa labas. Palagi na lang ito umuulan. Good morning! Kakaibang araw na ito. Linis-linis tayo, guys. Buong counter. So, yan. Ganyan yung buhay. Umagang-umaga, linis-linis tayo. You know? Bangon ko kasi guys, wala si Mister. Iniwan ako ng sobrang aga. Nakatulog kasi ako, nakabalik ako ng tulog. So kaya iniwan ako, hinalikan, bye. Yun. So pagbangon ko, late na, mga almost 8 o'clock na. Ang nangyari niya, no? Tignan nyo. Naluka, naboryo ako sobrang aga. Kaya linis, hala. Kuskus balungo si Inday Mirian kapag buntag ko, di ba? Kasi ang dami na ding alikabok. Basta kapag hindi talaga malinisan, maalikabok. So kaya kailangan kuskusin. Kuskusin mo, day, grabe.
ang dami. At ito din naman, kahit saan na talaga ako padpad, basta kay kung saan ko gustong magkuskus, doon tayo kuskus. Mahilig din ako talaga din mag-rearrange. Oy, may problema ata din ako. Kasi yung ibang gamit ko dito sa bahay, mahihilo na kapag talagang may mood ako na linis. At itong stove ko guys, sobrang dami na ng oil. Oy, grabe, sobra. So kaya kailangan kong linisin. Maganda din itong panglinis ko eh. So yun, pinabayaan ko lang yun doon. Hintay-hintay tayo ng ilang minuto bago natin i-finally linis kuskus kasi ang daming dumidikit sa stove. At dito ako sa aking island. Tinatawag nila ditong island. O di ba? Aywan ko bakit sa kanila island. O, kasi si Roxy na nagtataka na wala na akong ginawa kung naglilinis. Si Roxy gusto nang lumabas. Nakatulala lang siya dyan. So kinausap ko sandali bago ko pinalabas. Tignan nyo naman yung ulo niya. Oh. Guys, di ba nasira ko itong microwave namin? Ang nangyari dito, na mag-order sana kami ng gusto namin. Mag-order sana kami dahil gusto naming i-replace na ito kasi ginuglo lang ni Tami, di ba nasira yung handle. Nilagyan ni Tami ng glue. So ngayon, nag-stay naman siya, stay naman siya, hindi naman siya nasira. Binalik niya dito. And then, kinausap niya ako kung gusto ko ba talagang bilhin yun. Sabi namin, gusto naman namin yung napili namin na microwave kaso at saka mayroon nag-sale sila, 'di ba? So sabi ko, well, okay pa naman ito. Nalagay ni Tami yung handle. So sabi ko, okay na ito, wag na nating i-replace. So nagagamit pa man natin 'to. Sabi ko, wag na lang natin being practical, sabi ko sa kanya. So hindi niya in-order. So kinonsulta niya ako kasi gusto ko na talaga ding i-change ka. So, magagamit pa man. Uy, magagamit pa ba? So, practical na lang. So, yun. Kaya ito pa rin yung gamit namin. Nilinis ko lang kasi naglilinis na ako dito buong bahay. Well, kitchen lang pala. Kitchen. So, yun. So, linis-linis pag may time. Kasi nga, kailangan. Kasi itong stove namin sobrang oily na. Ang daming mga luto kasi si Tami sobrang luto ng luto. So yun, nilinis ko lang itong bahay. And yun. And then maulan na naman ang ating araw ngayon, walang araw. Pero yun, wet sa labas, basa. Pagkatapos kong naglinis guys, honestly nagutom talaga ako. So ito na naman tayo sa ating leftover. Kain tayo. Salamat pala sa inyong time. Kita-kits tayo next time. Bye.